to, pakita nyo. Karoon. Ayun! Sino yung katabi si Hinata? How's it going, guys? Welcome back to my YouTube channel. This is JL and you're watching Jano TV. In this content, guys, pupunta tayo sa Calatagan. And, bali share ko lang, pangalawang beses ko na palang nakapunta sa Calatagan. But this is the first time na kasama ko ang aking mga spiritual family. At ngayon, ipapakita ko sa inyo kung bakit nga ba binabalik-balikan ng mga turista ang Calatagan dito sa Batangas. Tara, let's go! Una sa lahat, guys, nag-pray muna kami for our safety for this outdoor activity. And nakinig kami sa head ng tour guide kung ano ang mga do's and don'ts. Bali, 5 to 7 hours pala ang naging biyahe namin, guys, from España, Manila to Calatagan. At dito, sumakay na nga kami sa floating cottage. So always remember, guys, na sa tuwing may outdoor happenings tayo, huwag nating kalimutan ang Calatagan safety first. Ngayon, pupunta na tayo sa unang station. So yun na nga, papunta na kami sa unang station. Nakita nyo naman yung view, guys, di ba? Nakaka-excite. Sino ba namang hindi ma-excite dyan? Maliban lang dyan sa nakasimangot. Just kidding. Guys, reminder lang, if ever may kasama kayong bata na malikot, make sure na may nagbabantay sa kanya katulad nito. Napakaganda naman talaga ng kulay ng dagat sa Calatagan. To be honest, sa mga time na to, gusto ko na talagang tumalon. So, andito na tayo ngayon sa Station 1, guys. Bali dito, hindi ganong malalim ang tubig, hindi rin masakit sa talampakan yung buhangin. Perfect siya sa mga bata at sa mga taong hindi marunong lumangoy. Guys, reminder, bago pala kayo maligo, make sure na nakapag-stretching na kayo. Kasi, hindi biro ang pulikat. Hindi ko na siya nasama sa video kasi sa sobrang excited ko magtimpasaw. At syempre, matagal-tagal na rin akong hindi nakaligo ng dagat. Katulad ng sinabi ko kanina na gustong-gusto ko na tumalon. Kaya, lumangoy na ako papuntang Cebu. Dahil sakto lang ang budget namin, guys, at wala kaming pang jet ski or banana boat, nag-isip na lang kami ng paraan kung paano sumaya sa Calatagan.
Siyempre, mas kumpleto ang experience mo sa Calatagan kapag kakain ka ng napakasarap na sea urchin, 30 pesos ang isa, guys. Mas masarap siya pag may suka, guys. And suggest ko lang, mas maganda kung kukutsarain mo para hindi siya madurog bago mapunta sa bibig mo. Pero kung sanay naman kayo magkamay, guys, pwede din naman. And this time, guys, pupunta na kaming station 2. Kita nyo naman, guys, kung gaano kalinis at linaw ang tubig dito sa Calatagan. Maa-amaze ka rin talaga sa view ng langit at dagat, pati na rin sa mga floating cottages. Dito naman sa Station 2, ito yung part na gustong gusto talaga ng mga swimmers. Kasi lagpas 2 tao ang lalim nito. At magsuot kayo ng tsinelas, guys, dahil baka may maapakan kayong coral reefs. Dito sa Calatagan, guys, meron din silang pinaparintahang kayak, banana boat, dragon boat, UFO boat, jet ski, at iba pa. At kapag sisisid kayo sa ilalim ng dagat, guys, makikita niyo dito ang mga isda, sea urchin, at coral reefs. Sa oras na to, may kanya-kanya na kaming mundo. Merong nagpapaliwanag, merong nagkukuntuhan sa baytawa, merong tamang snorkeling lang, at tamang langway lang. Meron ding nagbabantay ng napaka-cute na bata. At meron ding mami na gustong ma-enjoy ang dagat. But wait, there's more. Meron din tayong model. Para mo kanding.
Guys, wag na wag nyo tong gayahin. Para lang to sa mga professional. Kung ayaw nyo masugatan, katulad sa kasama namin si Larry. Ang hirap pa namang maligo sa dagat na nakataas ang isang kamay. Napakasarap talaga sumisid sa malinis at malinaw na dagat. Nagutom kami pagkatapos ng aming sisid session, kaya sabay-sabay na kami nag-lunch. May dala kaming spaghetti, steamed rice, buttered shrimp, inihaw na liempo, at inihaw na isda, pakwan, at hotdog. Guys, wala palang CR yung floating cottage nila dito. Kung sakaling abutan kayo ng tawag ng kalikasan, pwede kayo mag-rent ng boat pabalik dun sa lugar na may CR. On the way na kami sa Station 3, guys. Kung napapansin nyo, medyo pagod na ang aking mga kasama. Sino ba namang hindi mapapagod kakalangoy sa malinaw at malinis na dagat dito sa Calatagan? At andito na tayo sa Station 3 or sa last station. Dito matatagpuan ang tinatawag nila na Little Boracay. Hindi mabato rito, guys, pero hindi rin siya gaanong malinaw. Maganda rin kumuha dito ng pictures, guys, pang post nyo sa Facebook or Instagram. Hindi malalim ang tubig dagat dito, guys, pero careful kayo sa napakaraming sea urchin. Oh, I remember. Arare, yan, guys. Ngumupang sila, suka lang daw yung masarap. Yan. Hindi magalawin. Akala mo mga veterans, no? Huwag naman magdaway. Mga laking Maynila po yan sila, yan. Sa'yo yung nasasakal ako. Wow! Ano pa rin kami nila? Para walang dito. Hello! Hello! Oh, ito yung ano natin. Future fisherman. Ayan. Kinip na siya. Oh, I will never. Ayan, tinorture po nila kahit bata pa. So, kamusta naman po ang sugat natin? Yan po yung surveyor namin. Yeah! Yeah, I see it! Tsaka ito yung...
po yung ano namin, pinakahit po namin. Tagapagpayo po sa bilad. Taga-control lang lahat. Sa charot. Ito po yung pinakabatang, pinakamakulit na bata. Ayan. Ay, grabe siya. Natalon to ng walls, kahit ang lalim. Matapang to, tignan mo. Lalim yan. Lagpas bata yan. Oo. Yan. Ito po yung isa naming kaibigan. Yan. Shy type lang siya. Yan. Pero ano, malupit ko man lang to. Sad girl. Ngayon lang po siya sad girl. Pero usually talaga. Usually talaga ano to. Alam mo na. Ayaw ko nalang mag-talk. So, nagsalita na nga yung ano, na injury. Kamusta naman yung injuries namin dyan? After niyang lagyan ng bentonite, binabad niyo sa dagat. Ang galing. Ayan. Ayan yung kapatid ko na maganda. Ayan. Partner namin sa business. Hindi nila naubos kainin ang sea urchin, so binalik ko to sa dagat habang buhay pa. Charot bro, joke lang yun bro. Oh, Jesse, tumisip ka na na marami ka makuha. Pagkapik. Nakalabas na yung galamay nun bro. Ayan po sila. Wala, dumudugo ni Gladys. Yung kenshin si Mura ni Gladys, dumudugo na. Ayan po, hinahanap po nila yung pugita. Pero hindi nila naman kailangan hanapin yung pugita. Yan, ang laki na bata. At hanggang doon na lang ang ating adventure sa Calatagan. Sana nag-enjoy kayo. Masasabi kong sulit talaga yung pinautang sa akin na 1.5. Huwag muna kayong umalis guys. Samahan niyo muna kaming lumamon sa Tagaytay. Siyempre guys, bago tayo pumunta sa Tagaytay, kailangan nating maligo. Dito sa wash area, pwede kang maligo ng 1 to sawa. Pero make sure na may pambayad ka sa 20 pesos kada timba. Dahil ayaw naming sumabay sa traffic, napagpasyahan naming mag-stopover muna sa Tagaytay. So, andito na kami sa Arnaldo's Restaurant. At pag nasa taas na kayo, bubungad sa iyo ang napaka-artistic na design ng kanilang dining area. Memorable talaga ang pagpunta namin dito kasi yung may-ari pa daw ang nag-serve ng aming hot choco. By the way, before this video end, gusto ko lang magpasalamat sa Manila Emmanuel Church family for having me and sa nag-sponsor ng aming food, lalong-lalo na kay Ma'am Hazel
at sa aming organizer na si Sir Randy para matuloy ang event na to. So nag-order kami ng chop suey, bulalo, sinigang, daing na bangus, tokot baboy, tuyo, at iba pa. At dahil nga masarap ang kanilang pagkain dito, umabot sa 5K ang aming bill. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Stay safe and God bless. Peace!